At ano pangalan nila ate? Glo. Si Ate Glo. Ayan, ito bagong na ano natin dito sa anong tawag nito? Daang Katutubo Coffee Shop. Daang Katutubo Coffee Shop. Ayan po. Good morning po. Ganda pala ng view dito. Ayan po yung paligid dito mga kamotmot. Mas maganda dun kuya, dun sa taas. Iakit tayo doon mamaya. Abay nintay natin yung kape. Yan, pawis na ako. Nagbus ka agad yung Oo nga po eh. Yo, what's up mga kamotmot? Good morning po sa inyong lahat. At andito tayo ngayon sa Aguilar, Pangasinan. Panibagong araw, panibagong vlog po tayo ngayon. At ito pong aming lakad ngayon dito ay ano po ito, site visit sa area kung saan man yung aming susunod na mga lakad kung papalarin po. At maraming salamat po sa Aperso at tayo ay panibagong lugar naman po itong ating nararating dahil sa Aperso at sa Yason family at ako'y nakarating naman dito sa area na ito ng Pangasinan, ng Aguilar, Pangasinan sa Daang Katutubo Coffee Shop. Andito kami ngayon mga kamotmot at muli magandang umaga po sa inyo lahat. Maraming salamat po Ama sa araw na ito at binigyan nyo naman po ako ng bagong buhay, bagong lakas at bagong pag-asa at panibagong hamon ng buhay. Maraming salamat po Ama sa araw-araw kung saan man po kami nagpunta at saan man po kami nakakarating at lagi po kaming ligtas at walang aberya sa daan at ligtas po kami palagi. Maraming salamat po Ama, maraming salamat po. Right mga kamotmot, ulitin ko, andito tayo ngayon sa Daang Katutubo Coffee Shop. Andito tayo ngayon sa overlooking. Yan po mga kamotmot, kitang kita po yung bulubundukin ng hindi ko alam kung saang lugar yan nasasakop yung area na yan. Dito tayo sa taas, kitang kita po ang buong paligid, kaso po may nakaharang po na puno kaya din natin makikita yung part na yan. Yan po mga kamotmot sa baba. Right, tayo ibababa na at kami aalis na at pupunta kami sa isang lugar. Right mga kamotmot, at yun, baba na po tayo. Ayan po yung hagdanan at may sounds po mga kamotmot. Dito na lang muna. Okay, right. Madilim kasi installate. Uy, wala yung pamakalan niya. Yun. Kaya na nakuhaan mo yung ano niya, approve na yan. Oy. Oh. Malalim. Boy.
Malalim, malalim. Oh. Pati ako napahinga. Napaire Napaire Mautot ka dyan. Nautot na nga eh. Ay, grabe. Kailangan dito. Kuan. Yung mga LCET. Oo nga. Kailangan dito mga LCET. Kawawa Sinabar. Kahit dun sa Laso 3, dun sa mga papasok. Oo. Ha? Sabagay, ito lang siguro ng area na to. Pero wala siya sa gaya. Ayan, pwede na yan kuya. Sige. Hirap. Last one. Sa last one. Kasama si Sir Benji, Mark at Marge. Salamat Marge sa iyong pag-video. Magkano kaya talent fee sa iyo? Ano, ilista mo na lang kuya. Pag malaki na yung kita mo sa YouTube, dapat meron na akong komisyon. Komisyon. Papiyak naman pa sila. Ito tayo naman eh. Pero Dito na. yung pinasok nilabas na tayong kanto. Ito tayo. Kasi private na yan dyan. Sa pakaliwa o sa kanan. Ay, ang galing ni Pelito. Tama, ayan sila. Ayun, parang dito. Kailangan ako kasama dito ah. Oo, Laso driver ka ni. Ay, depende sa schedule yan. Hindi, pero iba batukan. Ikaw na yung main driver dito kasi ikaw na yung kasama namin sa site visit. Kung ano yan, ma-record yan. Record, ipopost ko yan sa YouTube. Pag ano ka ng music. Magdang pa tayo ng isa. Dito, Ayan. pato. Bigyan ako. Ayan o, ang dami. Boom, may dala akong pato. Ang dami nila. Ay. Ready Ready na. kayo mga bebe. Malakas na yung ulan. Medyohan mo yung hanggang doon lang sa pag-gano natin, Mars. Sige. Kita nila yung ating Adventures. Ay, hindi pala adventures. Site visit. Ano naplatan ba? Mukhang naplatan siya eh, no? O nabalahaw Wala ko lang nabalahaw. talaga. Hindi ko din sure. Nabalahaw ba o balaho? Balahaw. Balahaw yung na, ano, nalubog. Oo, nalubog. Yung mga kamot-mot, ulan na naman. Ulan na yung pag-uwi namin ng QC. Na-traffic po kami dito dahil may nabalahaw na truck. Dalawa pa naman sila magkasunod. Pwede mo napatay, Marge. Masukal ang daan. Masukal at maputik. Putos malapit sa parang.
yata yun eh. 4-wheel din yata na Fortuner eh. Oo. Sabi siya Benji kanina. Kaya ito na pa ako 4 wheels na dala. Ay, 4 way po dala natin. Pwede. Mga ano dito. Mga LC. Land Cruiser. Kasi yung pula tawag tawag doon LC80. Yung isa si Kambal. Parehas yun LC80. Ano to? Daw. Pa-picture mo. Ah, Mamaya, sige mamaya. may hanapag. Ano maliwanag po? Kasi may dami. Alam mo na kuya dito, mag-field work dito. Ah, Mag-field work dito. wala. Hahatid mo din kami dito sa Hanggat may trabaho. Yun o, dun yung area na gustong puntahan nila Sir Virgil. Laloy? Nila Sir, nila Sir JM. Yung area na yun? Yung mataas. Ayan o, yung mataas. Ah, nakita yan sa ano? Hindi, kung kapag mag-field work dito, sigurado yun yung gusto nilang puntahan. Kasi yung ganito, hindi nila to 20 by 20. Paano yan? Sinasurvey pa kayo mga pala yan. Note lang nila. Palay. Kita naman sa ano yun, Google Earth. Pilit kayo dito, kayang ipasok ng sasakyan. Kaya nga, buti na lang. Okay lang. Maluwang kasi dito eh. Ito yung bagong project. Na expansion lang. Kaso. Ito na yung tinatawag nating site visit or ano na. Side visit. Kailangan mag-take ng pictures. Kaya ba mag-take ng pictures pag binuksan nyo? Oh, Maulan kasi. tsuran. Kailangan naka-geotag. Ayun ba ako? Sige po, okay na yan. Basta pupunta natin. Kaya na mga kamot-mot, umpisa naman kami sa walang katapusang putik, walang katapusang rough road. Ito rough road, oh dito bato-bato. Sige. Gusto ko din na. Parang isang Maribeles lang eh, no? Okay ba? Matibilis. Bato-bato din. Saan ba sila? Dito sa malakas na yung ulan. Uy, sumasayaw man. Madulas yung bato. Ah, Ayun din ba? Malaki yung area. ilang hektarya? 6? Mga almost 600. Oo, laki rin. Yung sa Laso 2, ano lang yun. Ha? Less than 400. Yung Laso 1. Laso 2. Laso Ito 2. yung Laso 1.
Ito yung malaki to. Ah. Tama na. Mababa pa ba tayo? Mababa siya. Ayan na. Ayan na. Magbe-video na lang ako. Ayan na. Kopya. Ay, ang lakas ng ulan. Hindi ka pa by March. Hindi ko din dala yung raincoat. Ito yung jacket ko na ano, yung jacket na pwedeng basa. Pwede sa ulan. Huwag na, sayang yung jacket. Pwede yan sa ulan. Sa, may payo dito. Hindi na lang tayo. Suotin mo, Marge. Gina- Ako kuya. Jacket. Ginamit ngayon din mo panghugas lang ng plato eh. Manghugasan eh. Yan. May ano yan, may tawag nito dito. Oo, may hood. Hood. Sige po. Pwede sa kayo. Picture lang din. Magbi-video lang ako. Mark, ikaw na pala mag-video kasi covered ng payong yung phone mo. Mag-video ka nung area. Wait lang kuya, baba lang. Isuot mo yung ano, para di mo basa yung... Ganyan lang. Para cover lang ako. Yan po mga kamot-mot, andito kami sa site ng aming tinatawag site visit. Yan po, medyo maulan po ang panahon. At yan ang paligid mga kamot-mot. Right. Yan sila Sir Benji, si Marge, si Mark. Ayan o. Medyo malawak daw pala tong area na to mga kamutmut, kulang-kulang 6 na hektarya ang lapad. Ito po yung extension ng Lasuan ang tawag nila dito mga kamutmut, yung pinanggalingan namin kung saan kami nagtatrabaho, Laso 2. Ang ibig sabihin nito mga kamutmut, Laso 1, Laso 2, Laso 3, yun yung sa may, yung Laso 3 yun yung sa may Aguilar mga kamutmut. At yan po. Right, di tayo bababa mga kamutmut, maulan dahil ayaw kong magbasa ng ulan. Medyo masama yung aking pakiramdam mga kamutmut. Ayan, dito lang tayo sa loob ng sakyan. Right mga kamutmut, itong video na to mga kamutmut at itong i-separate sa ating video kayo na umaga hanggang kuan, ano natin to, hiwalay natin tong site visit na ito. At sila Marge, maulan mga kamutmut, maulan ang panahon at saka medyo masukal yung area. Kaya may mga gamit pa kami dyan sa likuran at medyo masama yung aking pakiramdam mga kamutmut. Andyan lang sila nag-uusap habang maulan. Si Sir Benji may dalang payong at saka si Mark. Si Marge ay yung jacket ko na galing kay Joey, pwede pang ulan yun mga kamutmut, may hood. Yun muna pinapasuot ko kay walang dalang jacket si Marge. Yan po mga kamutmut, at itong vlog na ito tuloy-tuloy ito mga kamutmut. Okay na ito mga katot. Hindi naman po problema ang foods. Ano nga pangalan nila, sir? Nakalimutan mo? Eric po. Eric, si Sir Eric. At itinuturo po tayo dito sa ano to?
Daang Katutubo Coffee Shop. Daang Katutubo Coffee Shop. Ito may mga native lang po ang istihal po dito, yung mga kubo-kubo. Kung gusto lang, kitang-kita nga yung ano, tanaw na tanaw yung. Pwede unahin nyo na lang po dito sa Opo, opo. Mamaya pag may cup, may na-order na nila yung kuan. Maganda yung ano dito. Sige po sir. Thank you sa pag-assist Sir Eric. Pangalan niyo po, sir? Lito po, Lito. Sir Lito, okay. Lito po. Taga Quezon City din po. Opo, opo. Ay, kung gusto niyo pumunta doon, Hindi na po, medyo di ako ano diyan, may monkey tayo. di na ako sanay diyan sa ganyang lakaran. Mm. Medyo pabata na tayo. Excuse me, sir. Sige po Sir Eric, thank you. Hanggang sa kwan? Pwede na. Malayo na lang. Yan po mga kamot-mot, ang ganda ng view dito. Sticker ka sir, mag-iwan ka ng What? Yun nga lang, wala pa. Ilalagay po natin to sa Oo, sticker ng mga pag vlogger. pag sunod balik ko, Sige sir. pag good morning po, pagbalik ko, Siya po si May- Mamiglo po. may sticker ako nandoon, di ko pa nakuha kasi yung aming lakad, di namin. Quezon City. Quezon City po, taga Manila po kami. Welcome, shout out po sa inyong lahat. Anong pangalan nila ate? Glo. Si Ate Glo. Ayan, ito bagong na ano natin dito sa, anong tawag nito? Daang Katutubo Coffee Shop. Daang Katutubo Coffee Shop. Ayan po. Good morning po. Ganda pala ng view dito. Ayan po yung paligid dito mga kamatmot. Daang Katutubo. Ayan po. Oh. Adventure Mga kamotmot, andito tayo sa Daang Katutubo Coffee Shop. Ang ganda ng ano dito, ganda daw ng paligid dito. Daw pa lang ang nasasabi ko dahil di ko pa nakita. Pero sa bungad pa lang, masabi mo nang maganda. Ayan po. Anong pangalan po nila? A-Skim po. Iskim? Opo. Ano spelling ng Iskim? ACE po. ICE. Ayan po. Good morning, Morning shout po, out sir. po. Kayo po yung ano dito? Hindi, Ah. cook lang po. Ha? Cook. Cook ng ano na to? Yung Dalawa po kami, yung isang cook na sa baba po. okay po. Bali ako yung cook dito sa may entrance. Sa Yan, entrance. Yung mga mami pares. Okay. Yan po mga kamoto, Skim, si Skim dito yan sa anong area to? Aguilar na to, di ba? Aguilar po. Sa- Barangay Lawag, Sincho, Aliling. Barangay Lawag, Sitio Sitio Aliling, Aguilar, Pangasinan. Yan po, dito po tayo ngayon mga kamotmot. Kamotmot TV ang ano ko, channel. Pwede mo siya i-subscribe. Kamot-mot. Yan po. Kamotmot TV, Joselito Dupalco. Lalabas yung pag Kamotmot TV lang, bali 4 ang lumalabas. Pero pag may lumabas doon pangalan ko Joselito Dupalco, ako yun. Na-try nyo na pumunta doon, sir, sa may view deck. Hindi pa po. Na-try nyo. Nag-ano pa kami. Napakaganda dun. Nagsusurvey pa kami. Sa kumbaga tawagin ng lakad namin ngayon. Nagsa-site visit pa kami para next kuan kung magkaroon na kami ng Sige, Kuan. sir, try mo. Sige na, pasok ka sige na, po. Subscribe mo ha. Sige, Skim, si Skim. Sige Yan po. At yung bagong nakilala dito sa sir. Ang Katutubo. Barangay Lawag, Sitio Aliling, Aguilar, Pangasinan. Yan po mga kamatmot. Salamat, Skim. Kuha lang ako dito saglit lang ha. Yung tingnan ko lang yung baba. Hindi mo naman libutin na, sir, habang nag-vlog ka. Wag may bayad eh. Pwede 20 pesos. 20 pesos no? Mamaya ang bayad. Sige. Pasok na lang. Makakaumakyat na lang siguro yung mga kasama nyo. Sige po. Maraming vlogger din na nagpupunta po dito, sir. Sige po. Saan kanino ako magbayad? Sa'yo o kay nanay? Sa akin na lang iabot niyo po. Or sabay-sabay na lang po kayo. Yung kasama niyo po. Isang bayad. sige. Sige. Sila na lang magbayad. Sige po. Salamat, Skim. Yan po mga kamotmot. Tingnan lang natin yung baba. Uy. Maano din pala to. Matirik pala to mga kamotmot yung area. Yan oh.
Yan ang matirik. Yan ang mga kamot-mot. Ayan po. Ano? Maganda nga daw. Kaso nga lang, nandyan yung sasakyan. Hindi pwede Hindi, iwanan. pwede tayong bumaba. Magre-register ako, tapos baba tayo. Baba tayo doon? Oo, baba. Kaya ang Mas sasakyan maganda doon? naman pag tinaray niyo po yung ADB po namin. Kailangan kasi ano eh, yung sasakyan, dala. Hindi kasi pwedeng iwanan. Pwede naman po dito mag-parking nun. Open parking po tayo. Opo, pero May- kailangan po namin may bayad yung ng parking? sasakyan doon. Wala po tayo. Pero baka Kailangan natin mahirapan po dalhin kayo. yung sasakyan eh. Uy, yan. Andyan pala kayo. Pwede dyan. Hindi. Kaso baka maharangan ng Oh, parang bundok yan sa amin, oh. Oo Kalbo. nga, Bohol. Diba? Yung Oo. Oh. Ayan po mga kamot-mot, oh. yan. Kitang-kita yung paligid. Ayan po. Ayan po mga kamot-mot at Kuya, dito kami work hard, give your best, you can do it, do this, dream big, never give up, focus, do what you love, what you do, stay humble. Ayan mga kamot-mot, andito kami sa isang site sa pinakadulo at tumano lang kami nito saglit at mamaya aalis na rin kami. Ganun lang sila ni Mark at Marge.